Tataas ko to, baka meron pang mystery item dito. Ay. Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewin natin itong SeamiArt 50 watercolors. And alam ko last month ay trending tong watercolor na to. Natagalan ako sa pag-review nito. Pero yaan yun na. At least meron na, diba? And actually, ang dami kong nakikitang mga bonggahan yung numbers, mga 50, mga 90 yung nakikita ko mga set. Naloloka ako. Pero let's see, kaya let's start the review. Ito na yung box ng SeamiArt Watercolor. Pag bubuksan natin, ayan, naka-bubble wrap din siya. Ang plain na. Walang masyadong, oh wait, mamaya na ako magdaldal. Nakabalot din siya ng bubble wrap. At may plastic ulit. And as of now, ang plain ng packaging nila. Wala man ako nakikitang logo, kung ng SeamiArt or something else, ganyan-ganyan. So, buksan muna natin to. Ito na yung watercolor mismo. Yung box niya na tin. Ang size naman niya ay 20 centimeters by 8 centimeters. Yung kapal ay 3 centimeters. And then, meron ditong lock. Ayan, tapos ito yung parang sa pintuan, ganyan. At bubuksan natin. Madali lang naman siyang i-open. Ah, ang cute! Ang cute! Ang liit niya. Para lang siya kasing laki ng kuko ko. Ito na yung mga pigments. Meron tayong, buti may swatch card. Ang bongga, di na ako maghihirapan. Lalagyan ko na lang to ng black line mamaya. Ito na, meron na tayong nakitang SeamiArt color card. Meron tayong white sponge na ginagamit sa panglinis o panglift ng paint. Ito yung tatlong mixing well. Meron tayong isang brush. Ito yung flat brush na kasama. Nakalagay dito yung SeamiArt na parang gray yata yung label na hindi ko na makita. Artist brush. At isang water brush. Ito din yung brush na dito. Lalagyan mo siya dito ng tubig, tapos pipindutin mo tayo, ipipress mo yan para lumabas yung tubig para rekta na. Yun na yung nakalagay dito. Wait. Tataas ko to, baka meron pang mystery item dito. Ay, wala na. Ito, plastic na lalagyan. And ang cute, well organized. So, ito yung close-up ng paint natin. Di ba makikita nyo na ang liit lang niya? Ang sabi sa shop nila ay approximately 2 grams daw yan. Para siyang candy. Amoyin ko siya. Wala naman siyang gano'n na masamang amoy. Ang price na to ay 474 pesos. Ililink ko down below sa description box kung saan nyo pwedeng mabili ito. So, ngayon ay isuswatch na natin. Bisikan muna natin ng tubig para mabasa na kagad. Ang gagamitin kong brush na pang swatch ay itong flat brush na kasama dito. Ito yung yellow ochre. Kuha pa tayo. Ito yung full strength ng color. Ito naman yung more water. First swatch pa lang tayo pero nakita nyo naman nagkaroon na ng stain yung brush natin. Meron tayong yellow gray. Burnt umber. Yung burnt umber naman ay hindi naman nag-stain dito. Raw umber, which is na both intense colors. Yung apat na nabanggit ko ay semi-opaque to opaque. Meron tayong red ochre na parang natuyong dugo, diba? Brown, Van Dyke Brown, ay ito yung lagi kong naririnig kay Bob Ross na until now, addicted pa rin ako sa mga videos niya. Yung tatlo naman yan ay semi-transparent to transparent. Ang opaque naman nitong gray, wala din na naka-indicate na degree of transparency, kaya ginajudge ko based sa pinaggagawa natin. Paints gray and black, both are intense and semi-opaque. Oh, ang kulit na to. Makulit. Naging parang lighter siya yung nawit natin. Ito ay pink lilac. Opaque na parang hinaluan ng white, kaya para siyang pastel color. Yung purple ay parang almost similar dun sa pink lilac na whitish din, pero mas less lang ng white. This one ay pale purple. Ang kulit no? Pale, di ba parang lighter, pero ito darker. Pero bala siya dyan. Ito tawag dito Paka-elemero pati sa name no? This one ay dark purple. Transparent and intense. Pagdating dito sa lilac, hindi rin bagay yung name. Parang darker sa color name niya. Ang next ay itong skin color. Cinnamon, and alam nyo naman na bet ko yung cinnamon. At ang alam ko, di ba dapat parang dark brown yung cinnamon? Ito parang peachy Ito ay pink, rose powder, at balik sa earthy tone na raw ochre. Then dark green. Yung anim na nabanggit ko ay opaque. Meron tayong dark turquoise, lake blue, cobalt blue, at this one ay parang whitish din siya. Yung lighter para sa color na cobalt blue. Sky blue,
peacock blue na over sa pagka-opaque. Prussian blue, indigo, ultramarine. Actually, nagandaan ako sa tatlong blue na to. Ang deep, ang rich ng pigment, brilliant green purple, opaque din siya besh. Crimson lake, dark red, light green. Ang opaque nito pero parang nabebetan ko yung pagka-pastel green. Ang cool kasing tignan. Permanent green, yellow green, next ay itong light yellow olive green. Pinagpala sa pangalan. Yung iba isa-isa lang, padalawa-dalawa, ito 4. Kaya antaray. Shop green yung nakalagay dito, pero nag-search ako kung tama ba yung color, pero walang lumalabas na shop. Kaya siguro ang tawag dito ay sap green, phthalo green, viridian, olive green. My God, dinalaw na tayo ng langga. Namimiss nyo yan eh. Sa last row na tayo, meron tayong white, lemon yellow, bright yellow, orange yellow, orange, orange red, vermilion, scarlet red. Ay, maisingit ko lang. Ito, napanood ko na yung Scarlet Heart. Ang drama and makit-kit naman yung story. Next ay alizarin red at lastly, ang nakalagay dito ay permanent yellow pero mukhang red. Kaya siguro ay permanent red. And ang observation ko rin dito, yung katulad dun sa cobalt blue na whitish din yung pigments. So, ito na to you na. Ayan yung kamay ko At tignan natin kung may kumapit. As of now, wala pa naman. Even itong opaque na color na brilliant green purple, kahit opaque siya, hindi siya chalky Itong peacock blue, opaque din, pero hindi rin. Some colors ay nag-stop, hindi na siya gaanong nag-move. Pero yung iba naman ay nag-move. So in here, ay itatry naman natin itong water brush. Nilagyan ko ng water at pinisil ko yung body, wala naman naglilik sa handle. At yung tubig ay diretso sa bristle, which is na ganun talaga yung purpose nun. Ang isinusulat ko naman dito ay Chibi, kasi ito yung pinangalan ko dun sa bagong aso natin. Anak siya ni Sarah, yung nakatira dun sa katabing bahay namin. Binenta yung lupa sa kuya ko and hindi na kinuha yung aso. Nagkaanak siya. Yung isa namatay na, parang nagkasakit daw Tapos, ito, si Chibi. Pinabigay na rin pala namin si Shinzo dun sa mag-aalaga sa kanya. At actually, ito dun ipamimigay Pero meron na siyang owner, yung pinsan ko. Di ba sa kadaldalan ko na ikwento ko yung early life? So back sa review, okay naman itong water brush, walang leak, maayos at soft yung bristle. At bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. And also may Shopee shop na rin ako Nagbebenta ako dun ng merch natin at dinagdag ko tong brushes. Ito na-review ko na to before. Highly recommended ko to sa naghahanap ng affordable at good quality na paint brushes. Ngayon naman ay itatry natin sa mismong artwork. Gagamitin natin itong round brush. And ang dami kong paeklabo ngayon Ang daming singit-singit. Ginamit ko yung pale purple sa base ng skin niya. Ang iniisip ko kasi dito parang violet light yung tumatama sa kanya. And yung color palette ko dito ay brown, violet, at pastel green. Para balance lang, cool siya na may touch ng warm color, ganon. And suppose, di ba nga nabanggit ko sa inyo, pinaka-bet kong side ng face ay yung 3/4. Kaya parang almost similar yung face na to dun sa artwork natin sa Brut Funor Color Pencil. Na iba lang ng hairstyle at yung some eklabu. Pero hayaan nyo na. Yung thoughts ko naman regarding dito sa SeamiArt Solid Watercolor ay okay naman considering the price. Yung packaging na metal ay pang mayaman pero yung inner nito plastika. Sa brushes naman, hindi naman nag-leak yung water brush at hindi rin naglalagas yung bristle. Nag-work as is kaya pasado yan. Syempre, ang pinaka-importante ay yung quality ng pigments. And to be honest, alam niyo naman ako na transparent ako sa mga review. Sasabihin ko talaga yung mga observations ko based sa mga pinagagawa natin. Yung some colors ay hindi gaanong pigmented. Mga lagpas 20, yung semi-opaque,
to opaque. Pero meron din naman tayong semi-transparent to transparent. Kumbaga halo. Ito pa, yung color name ng iba ay hindi tugma sa actual pigment. Also, nag-i-stop din yung pag-move nila. Pero hindi naman totally bad itong set. Vibrant din naman at intense yung some colors. Siguro mga 19 yung mga bet ko na okay talaga yung quality. Parang pang decoy lang yung iba. Or maybe na-overwhelmed lang talaga ako sa 50 colors. May 50 colors ka na, mga premix na, 'di ba? At ang isa pa sa pinaka-importante, importante, ay hindi choky at walang masamang amoy, which is na good sa akin. At natatandaan ko nung bago-bago pa lang to, yung price na to ay 395 pesos. Pero yun, laging sold out. Yung latest price nila nung nabili ko ay 474 pesos na. Nagtaas sila ng 79 pesos, pesos. May available din na 90 colors with neon and metallic colors. At yung isa na gift set na same nitong 50 din, pero may additional brushes naman yun. All in all, considering the price, yung whole set na to, ang bongga na rin ang packaging, may brushes ka, water brush at flat brush, may sponge ka, at 50 watercolors. Okay din naman yung quality, nagpe-perform as is, kumbaga pwede na pang simula for beginners, kaya mare-recommend ko to. Again, ililink ko down below sa description box kung saan nyo pwedeng mabili ito. That's it for this video, at comment down below ng mga art materials kung meron pa kayo nakikita na gusto nyo reviewin natin dito sa channel. Also, like our Facebook page, follow nyo rin ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!